Hindi pa po siya nagigising. Nasa kalagayan comatose po siya. Wala man pong nag-aasal sa kanya. Kung may pera lang ako. Ako po, si kapatid na Jan Regala. Humihingi at humihiling po sa inyo at tulungan niyo po ako sa aking pananalangin. Isama niyo po sana sa inyong panalangin aking ina, si Ruby Regala. Sumailalim po siya sa delikadong operasyon upang tanggalin ang kanyang tumor sa utak. Hanggang ngayon po ay hindi pa po siya nagigising. Nasa kalagayan comatose po siya. Hindi po ako humihingi ng pera sa inyong mga kapatid ko sa Iglesia ni Cristo. Ang hinihiling ko lang po sa inyo, huwag niyo pong malilimutan ang isa ang aking ina sa inyong panata at pansariling panalangin. Kapagkat ako'y naniniwala, buhay po ang Diyos ng Iglesia. Tayo lamang po ang kanyang pinakikinggan. May karapatan po tayo na humiling, tumingi, sabay-sabay po natin hilingin ang maagang pagaling ng aking ina. Hindi po ako handa. Hindi ko po kaya. Kaya ako humihingi ng tulong sa inyo. Alam kong pakikinggan ng Diyos ang Iglesia ni Cristo. Alam mo, kung sama-sama po tayo mananalangin at magkakaisa, panalangin po natin ang aking ina, si Ruby Regala, na nasa ibang bansa. Sana po, magbigyan niyo ako munting kahilingan para po sa buhay ng aking ina. Maraming salamat po mga kapatid ko sa Iglesia ni Cristo. Pero
napakahirap no kasi mag-isa lang namumuhay ang nanay mo sa Amerika. Totoo Tapos po yan. ikaw at kapamilya mo nandito sa Pilipinas. So napakahirap sa part niya. 'Di ba? Wala man lang siyang kamag-anak Totoo po siya. 'di ba? Na mag-aasikaso sa kanya doon. Totoo. Oo, na ano ko yung Wala man pong nag-aasikaso niya. May pera lang ako. Pataas, napakadaling lumipad ng Amerika. Emergency visa lang naman ang kailangan. Kaso, dumating kami sa mundo ng kakapusan. Eh, hindi na po kami pinamahala na lang po namin sa DFA. pero thanks God kasi imaginein mo, 'di ba, napakahirap nga like pinag-usapan natin. Mag-isang namuhay ang nanay mo sa Amerika sa loob ng higit 10 taon, nagkasakit, hospital, sumakabilang buhay, and yet walang nag-asikaso sa kanya except, 'di ba? Pero marami ano pa rin, God is good, still good kasi 'di ba, the mere fact na nakarating dito, 'di ba? Nandito siya, kapiling mo ngayon, 'di ba? O mabibigyan mo pa rin siya ng dissenting living, 'di ba? Hindi yun na nga kaya kung ibigay na lang po sa kanya. Oo. Ang isang mag-ara at dissenting living. Oo. At kapiling ka pa rin niya Opo, for the last bilang time. Ruby Regala. Oo. Eh, she deserved na tribute. Yes. Oo. Mga kaibigan, just in case hindi po ninyo kilala, si Ruby Regala po ay isa sa mga artista noong dekada 60. 60s po siya. So nakagawa siya ng pelikula, ng ilang pelikula bago siya huminto sa showbiz. At nagkaroon naman po, doon niya nakilala ang ama ni John na si Nel Francisco na sa kasawiang palad ay yumaon na rin much earlier. Yung dad mo died when? Matagal na pong namahinga ang father ko sa akin. Oo. Kasi hindi naman niya ako iniintindi. Kaya masakit po. Actually, buhay pa siya dito. Alam ko yun, yes. So, Pero deep inside, patay na siya sa akin. when was the last time na napanood ka ng publiko ay nung mag-guest ka? Isang buwan ka rin yata, o? Sa probinsya. Oo, sa ang probinsyano ni Coco Martin, di ba? Was that the last TV exposure na meron ka? Opo. So hindi na ito nasundan, wala kang pelikulang ginawa, wala kang ibang TV series na ginawa, pero napakaganda ng role mo doon. Opo. Markadong-markado. Di ba? Oo. Sa lahat naman kasi po ng ginagampanan kong role, binibigay ko po ang lahat. Kung nanonood si Coco Martin, anong gusto mo iparating sa kanya? Coco, anak, patayin na ang mama ko. Tulungan mo naman ako. Anak, hindi ko kaya mag-isa ito. Salamat. Ano pa ang mga ibang gusto mong mensahe na hindi lang gustong ipaabot, hindi lang kay Coco? Diba? Sino ang gusto, manawagan ka sa gusto mong... Sa GMA, sa ABS-CBN, kunin nyo naman ang aking serbisyo. Wala naman po akong masamang tinapay sa inyo. At lagi naman po maganda ang aking track record. Sana po bigyan niyo pa ako ng break kasi lalo po ako nanghihina pag wala po akong ginagawang pelikula. Parang tulong niya na rin po sa akin para makabangon ako, para makamove on ako sa nangyari nito sa buhay ko.
tulungan niyo po ako. Kailangan ko po kayo. Kaya nananawagan po ako sa inyo. Kay Reggie, Joey Abacan, kayo nang po ang bahala sa akin. Ano yung last movie na ginawa mo dyan? Kasi ang last TV exposure mo nga ang Probinsyana. Anong huling-huling pelikulang ginawa mo? I remember may ginawa kang pelikula na sa amin noon sa Octo Arts. Diba? Tutoy Buwang. Oo, Tutoy Buwang, diba? Kaya hindi ko makakalimutan yon. It was a lead role na ikaw mismo ang bida. Diba? So, ano ang isang memorable na movie project na ginawa mo na hindi mo makakalimutan? Yung Asyong Salonga. Asyong Salonga. Oo. Nanalo ka dun, di ba? Oo. Best Supporting Actor. 2 beses. 2 beses. Anong award giving ba nito? PMP, Star Awards? Star Awards. Pamas? Hindi po, tsaka Gawad Urian? Gawad Urian. Gawad Urian. Wow. So, yung mga tropeyo na yun ang magpapatunay kung gaano kakagaling bilang isang aktor.